Okay, okay. Main mo na to, Roberto. Bibili mo na to, main mo na to ha. Okay, sa halagang 25,000 ha. Face mask. Wow. 25,000, main mo na. Sige. Next tayo. Ito. Moringa. Pau de Arco. Nagkakahalaga to ng 35,000. Wow. Albert, main mo na Albert ha, main mo na. Sige, sa'yo na to Albert ha, sa'yo na to ha. Sige. Pag ano to Albert, lalagay dito Albert oh. Lalagay mo siya dito. Main mo na to ha, main mo na ha. Okay, 35,000. Okay, main mo na. Okay, live selling tayo. Live tayo ngayon sa ano. Pading lada. Ang digibo mo nga. Pading tungag. Kamusta? Gini, nagkabulubra ka pati ay. Ay, nag-run live lamang ako pa dito. Live selling? Iyo. Kaya mo ba yan? Mapato ka kang pade. Masikat ka pati kam. At araw ka ng itsura ko pade. Ay, araw mo mong bagay ngunyang pade sa Pilipinas. Pag mga halos nakabrasan na nagla-live, kada akong naghihiling tapos miski makwinta ang tigbabakal, ay tigpapabakal pa de. Sige sa nang marain. Di, mara pang gibuhon taman. Gigibo ko pa de hiling-hiling ang brago pa de nakula pati na eh. Malo ba ka pa di mag-click. Yun naman sa napatasunta nagabos. Ano pa de. Araw na kaya ngunyang pa di sa Pilipinas pa de. Once na mag-live dyan ang mga babaeng darakulaon moves na kabarasan na, tigtakadakol yung mga parahiling. Kansarong aldaw kaya pa din, nailing ko sa Facebook pa din. So babae na kulao ng bugs niya, tapos nagla-live. Uy, million ang views pa din. Live lang ito pa din. Ipapabakal ka sa mga... Dahil ko nga kung tigpabarakal ka ito. Viral pa din tulos. Oo. Malay mo, maakit ko man sindaw, kadrodax pati Nahiling ko nga kang pati katakulao ninyo. Viral tulos. Maginahiling ko pati sa bago sa live mo. Face mask na sa ng face mask. Binakal pa. Siya sa nagbakal ito. Ngurag man laking ito, no? Basta mahiling sa nang sayo mo ning burububs, no? Matindi man talaga. Pag doon ka, pading lada nga ni mag-viral man sa mo mga video. Ngunyan ba kada kulo na ning mga bakla. Ipade kalat-kalat na bango niya sa mga social media ang mga bakla. Iluwas mo ang espada mo. Matik-an? Viral lang ba day? Iluwas yun yung espada ko? Para sa indaday na. Yung viral lang pero day ko kaya ang ba day? Okay na nisa kuya pag live selling na arog lang ganyan. Tanggap ko pero iluwas mo yung espada ko day man. Day pwede pa day. Sabi ko sa'yo mo magkakakwarta ka na sa mga bakla. Viral ka pa. Iluwas mo ang espada mo man. I-live mo pa rin ako mo ka no, karo live ko. Luwas ang espada mo. Sabi ko sa'yo mo, the best ano pa rin? Irespadahan ka may, pwede. Hindi ko pwedeng ilaban. Sige na pa rin, madagos na ako tabad, naka-estorbo man ako sa imong pagla-live. Sige. Sige na. Babay na pa rin, live selling pa kami pa rin Okay. Live po tayo ngayon. Live na live.